tatanong tungkol sa gout. Bakit daw hindi makatayo yung kanyang pasyente? Kailan no. daw matatapos? Yung pananakit ng paa? Uh, namamaga? Muli, Dok, for the benefits of those new patients at yung mm -hmm. mga ongoing patients na sa ilalim dyan, konting paliwanag, Dok, tungkol sa healing crisis ng gout. Okay. Pagdating kasi sa gouty arthritis, ang sanhipon nito ay yung pag-ipon ng uric acid dun sa joints. Ang uric acid po kasi is a metabolic waste of uh, protein metabolism at ito po ay regularly iniihi for an individual who does not urinate frequently sanhi po ay hindi siya uminom ng sapat na dami tubig. Ang iniinom niya po ay yung mga nakakato yung inumin tulad ng alak, yung kape, okay, the other caffeinated uh, beverages tulad ng tea, soft drinks. Ang mangyayari diyan pag hindi siya nakaka ng sapat na daming tubig, naiipon po yung uric acid. And therefore, since walang area or storage area ito yung uric acid, most of them would accumulate dun sa joints. Now, ang problem sa uric acid, these are crystals. Now, pag nabuo po yan, they will form yung bukol-bukol. Ang tawag po dyan is yung tophi, which is the accumulation of uric acid. Ngayon, a person na nakakaroon ng gouty arthritis, ang objective po natin dito is yung palusawin yung itong uric acid para may dispose at mawala po dun, dun sa joints. Now, in the uh, mid part of yung pag-take niya ng yung ionic mineral drops at saka yung tubig, when these huge crystals would dissolve na no magiging maliliit, ang kanilang effect po is parang yung puwing sa mata, napakasakit. Kaya they are uh, most of most, okay, most, about 98% of yung those suffering from uh, gouty arthritis, talagang napaka ano, uh, sakit ang kanilang healing crisis. However that this is the natural way and there's no other way but uh, talagang padaanin sa kanilang pag-ihi itong uh, uric acid. I've uh, I've seen several patients who underwent surgery. Pero going undergoing surgery kasi uh, bubuksan nila 'yan lahat ng joints na merong itong crystals na 'yan. And after the surgery, syempre masakit din. Plus uh, may sugat-sugat pa kayo. Okay? Ngayon, kung uh, as to when matapos niyan ay depende kung gano'ng karami uric acid ang naipon sa inyong katawan. Uh, ako, ay often tell these patients, sabi ko, hindi bali nag-enjoy naman kayong ano, eh, uminom ng uminom, namulutan, happy, tawanan, may kasamang karaoke pa, at kung meron chicks sa tabi. okay? <laughs> Pero ngayon, eh, dusa na. Okay? So, sarap muna bago yung hirap. So, wala silang uh, magagakundi magtiis and then uh, bear with it. Kung gusto nila talaga uh, maalis itong uric acid na ito. Okay, the secreto po dyan is inom na inom na marami. Yung mereseta sa inyo, if you could uh, drink more of that, it would be better para ikay ng ihi, mas mapapabilis yung disposal ng uric acid na yan. Tubig na purified ang dapat inumin.